Welcome sa Dres TV News. Kung interesado ka sa mga ganitong news, huwag kalimutang isubscribe ang ating YouTube channel. Maraming salamat! So, una nating pag-usapan itong kaganapan po kay Main Mendoza last night para po sa Vivo V40. So, nagkaroon para lang ng uh, grand lunch last night para po dito sa bago nilang nga uh, product or brand na Bebo B40. So itong Bebo B40 mga kadaber cards, maganda to ha kasi matagal siyang malubat, 5,500 milliampere na and then 50 MP na po yun. Napakaganda po nito. I-try nyo po ito. ah uh, kasi ang Vivo, napakatibay po niyan. Itong isang cellphone nga na gamit ko, ang tagal niyan na sa akin. Pero until now, nagagamit ko pa. So, supportahan natin itong Vivo kasi ito po ay ini endorse ni Mayna. Mendoza. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol po dito sa inamin ng sikat na YouTuber kay Bossing Bic Soto. Ano ba yan? Sabi kasi dito, Boss Toyo, wish mabili yung Lastikman Man costume po ni Bic. Nagsisi po dito kay Daniel. Bakit kaya? Kung may gusto pang idagdag ang content creator na si Boss Toyo sa kanyang collection, yan ay ang memorabilia ni Bossing Bic Soto. Knows nyo ba na idol na idol din pala ng sikat na negosyante at front runner ng Pinoy Pone Star YouTube channel ang TV movie icon at original Itbula ga Dover cards Ayon pa dito, matagal na raw ni Bostoyo o Jason Lozadas na tunay sa tunay na buhay na magkaroon po ng collection mula sa mga personal na gamit ni Big na itinuturin niyang isa sa kanyang ultimate idol sa entertainment industry. Sabi pa nga dito, gusto ko nga yung costume kay Lastic Man kasi bossing Vic yan, idol ko yan. Kung may bossing Big gusto ko magkaroon ng Bostoyo na maging prominent na household name. Siya yung tinitingnan ko kasi yung charisma niya sa tao ang pahayag po ni Bostoyo sa panayam niya po sa isang pahayagan sa kabila ng tinatamasang kasikatan nilinaw po ni Bostoyo ang mga chismis na nagbago na raw siya at parang yumabang na walang nagbago para sa akin it's still the same i'm just doing kung ano yung ginagawa ko everyday actually hindi lang po si Bossing Bigsoto yung idol na idol niya idol niya din po yung lahat ng dabber cards si Bus Joey si Tito Soto uh, kinokolek niya nga po yung mga gamit ng TBJE eh. yung mga dinadala po doon ng mga nagbebenta binibili po niya basta may katunayan na pag-aari po ito ng Tito Big and Joey. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol dito sa natanggalan di umano ng endorsement ng isang kilalang energy drink. Sino kaya yaan ano? Sabi kasi dito sa post ng Pinoy Trend Ilang mga netizen kuno question kung bakit si EJ o ang binigyan ng recognition ng Milo at hindi si two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo. Nagumpisa ang diskusyon sa ex kung saan ay may ilan pangang nagtalo sa posibleng dahilan ng paghindi pag-imbita po dito kay Carlos, sinasabing event. I like EJ and I admire his personality. Pero bakit hindi yung mga bronze medalist natin na boxers ang nandito? Sorry taas ah, kasi naiintindihan ko yung kayulo pero yung mga boxer natin, nasan sila? Olympian bronze medalist sila sabi ng isang netizen. Nag-iingat lang Milo now na maraming kumukuha kay Carlos as endorsers and he is currently not under contract baka magkaroon ng conflict. I don't think dragging his family problems into it is necessary sabi naman ng netizen Katrina. So ang dami kasing issue po no dito kay Carlos Yulo. Parang ang daming ang sawang-sawa na sa drama po ng pamilya nila. Diba? So sana hindi na lang nila yun pag-usapan sa social media Sana i-private na lang nila Kung sa bagay, naunawaan ko din naman kasi yung parents niya Na hindi po nakikipag-ugnayan itong si Carlos Yulo sa kanila Kaya sa social media po nila ito Dinadaan para mapansin nitong si Carlos Yulo But anyway, bahala po sila dyan ano Problema po nila yan Ang uh, sa atin lang naman, eh, marami pong nagtatakang mga netizen Bakit wala itong si Carlos Yulo dito po sa sikat na energy drink. Tinanggalan nga kaya siya ng endorsement or binibigyan lang ng pagkakataon ng Milo ang ibang mga Olympians natin. Diba kasi ang dami na naman pong kumukuha kay Carlos Yulo. Panay si Carlos Yulo na lang so paano naman yung iba? Samantalang pag-usapan naman natin itong nadaanan ko po kanina sa Facebook, ano? Post ito ni Lakas Pinoy PH tungkol ito kay Tito Soto. Sabi dito may banat si Tito Soto sa PBA. So, ano ba yung naging banat ni Tito Sen sa PBA? Sabi kasi dito sa tweet ni Tito Sen, wala nang pag-asa o masenso officiating sa PBA. So, sino po yung sinasabihan dito ni Tito Sen? Kasi parang nainis siya at nagalit po dito sa kanyang naging post sa Twitter kahapon, September 17, 2024, 9.56pm. So, talo ba yung manok nitong si Tito Soto? Hindi kasi ako nanonood ng PBA o yung mga larong basketball na yan kasi parang wala naman ako interest. Kasi parang mga boy lang naman nata yung mahilig dito, di ba? But anyway, kung ano man yung kinakagalit ni Tito Sen or kinakainis dito sa PBA, ang masasabi ko lang kay Tito Soto, eh kalma lang Tito Sen, laro lang po yan. Medyo may pagka-strict din po kasi itong si Tito Soto. Pag alam niya pong tama, yun ang tama. Pag alam niyang mali, Mali po talaga yan. At dyan po, magagalit or may ines si Tito Sen. Parang ano po siya eh. Kung ano yung tama, yun yung gagawin at susundin. Kung ano yung mali, iwasan yan. Parang ganun po siya, no? Kaya gusto ko po yung personality nito si Tito Soto. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol dito sa is isang non-time host na kung saan ayon sa post ng Bulgar kanina, Vice Ayon at Tony Pollard daw ay kakasuhan hanggang Supreme Court dahil sa kalaswaan. So ayan po ipiplex ko na lang sa inyo yung nakasulat sa Bulgar. Sabi dito, 12 years makukulong. Abangan sa special ni Janice Nabida sa Bulgar bukas Merkules. Huwag kalimutan. Bili na. So wala po kasing dumadaang dyaryo dito. So hindi natin nabasa kung ano ba talaga yung nilalaman ng bulgar na to. Nakakasuhan daw po itong si uh, Vice, Ayon, at Tony Fuller. So, baka nagjo -joke, joke lang itong Bulgar, ano? Kasi napaka-dating po ng mga picture nila dito sa social media, no? Yung mga pa-sexy ba, ganun. Samantalang mamaya po, possible na wala po itong si Boss Joey at nasa Hong Kong po siya, no? Kasama po itong si Jokas De Leon and si Ma'am Aileen Makapagal. Late celebration po ito ng birthday nitong si Jokas. Nasa Singapore for po sila ngayong araw. Or possible naman na late post lang si Jokas. Tapos andyan si Boss Joey. Tingnan na lang natin mamaya. Basta pag sinabi kong wala si Boss Joey, alam nyo na kung nasaan po siya. Okay? So hanggang dito na lamang po ang update ng inyong chismosang kapitbahay. Kaya kung nagustuhan mo to, nako, i-follow, i-subscribe nyo na po ang